Sagudahin nga rin ti surat ni Carlo. Dear Manong Nemi. May sakmet kadagiti kang kanayon nga dumdumngeg kanagbuibuya ka rito nga programa Manong Nemi. Napagdesisyon ko kahit kumit nga iburay, ibinglay, dito yung pagkasalitaan. No pa'y simple lang, mabalimot siguro nga adal, ngayon tayo maadaw, wano pagsarmingan tibiyad. Ngayon kahit kumatlaing saan lang nga bastag buybuyaak, itipaset ko ka na ito nga programa. No diket, may sakmet ka digiti, may iba sa ti pagkasalitaan. Ngayon sakbay ti amin, Manong Nemi, yun na akong tiagyaman ken ka, ti anos mong mangurnos ken mangibasa, kada ito nga pagkasalitahan. Kat kablawan kayo, tinaragsak ken nagasat nga kanitoyo oras yun ita Nemer Studio, ti Sibukel ang Nemer Studio family. Kas namatan ka nagiti amin nga agbuibuya ken dumdumong nga kakas kanya. Digiti commentators, digiti kikinapalaw. Himbag nga oras tayo amin nga sa padam. Kas man, Manong Nemi, tinapili ka pang rugyan, iti da ito yung pagkasalitaan. Numanin tumawag kanyak ni Lirio nga girlfriend ko, Manong Nemi, mailiw ka numanin. Imuno naman nga timawag ni mama kanyak nga sa pahig tagawid manipod dito pisina, tada ka no importante nga ibagana. Yan. Asino tirumbi nga pilyek? Ni Lirio girlfriend ko, uno ni mama, nga pagpakaasin nga sa pahig ka no tagawid. Kinunak ka ni Lirio, Manong Nemi, nga da importante pagsalitaan mi kini mama, isumaminsan ton, ti pa nag-date mi. Ipan tumitlang ti iliw na, ken iliw ni tunggal may sakada kami, into no, agga sinarak kami. Nadan may sa katawan, sipod na, nagtrabaho akal pa sa nga naggraduarak, Manong Nemi. Apag-graduar ko pa lang, iti high school, iti pumusay, iti papa, iti may sa car accident. Manipod man idin, Manong Nemi, malmaldayan ni mama. Ngem, babay mo't lang di pa nang magbagak, ken pa magbaga, di kakapsat na. Yan, ken babay mo't lang kada kami, ken iadin ko nga dayan, Manong Nemi, insubli na mo't lang di pasnek na trabaho. Tapno, mapaadal nak, mapagraduar na kiti college. Nakunak ken kuha na, Manong Nemi nga oray, no saan nga trabaho ni mama. Ito makapaggraduara ka siyak tumaten ti pabasa kini dayan. Yan. Naggraduara ko niti college, kadadan trabaho, may isang nga tawan din na palabas. Adamat ni dayan niti college, second year college na. Almost 5 years, Manong Nemi sipud. Pimusay di papa. 2 years, kamalmal din ni mama. After 3 years, siyo nagsubliti ka na ikay na, tiging pasnek na tinagtrabaho. Para kada kami nga kabsat. Ita, ano ka tat importante ng ibagana? Patpatangak, Manong Nemi, no anyat importante ng ibagana. Awan, di mapanunot ko. Aging gadi si Mang Peta kon, Manong Nemi, si Mabat, ni Dayan, nga ading ko, tinulungan na, nagbipit ka rin gamit ko, nang runa ti computer, laptop ko. Lawadam na laptop, isungar din isot inalak. Nga may kubit-bitin. Alain ko, gamutad da masapul ko. Pakiusar ko pa lang bulodek. Anan na dam, napatagdata ko laptop kanyak. Uwin ko, Namanak palit isilid ko, Manong Nemi namles. Nakakamiseta ako nga naka-short. Idiada ni mama, iti kusina. Madamang aglut-luto. Paborito ko sa akin, dito lut-luto niyo, mama. Talagang inranta ka, paborito. Paborito yung kini papang mo, dede papang mo. Kan paborito tayo amin. Ma, at ako man-date ko ita, ng kabuta. Timawag kayo, ibagayo sa pagtagawin. Ano nga importante ng bayo? Sa ganun nga pinpintas no intunual pas tayo nga mangan, pa nang ibaga. Tapay, baka jakton makapangan. Na ibagayo itan. Na ibagayo itan.
Manong nemi napilit ko nga imbaganan. Anak, liman nga tawan si Pud Pimusi di papayo. Kit, kit ko nga anya, mama. Ti makiasawa manin. Makiasawa manin? Inulit ko manong nemi ngayon pasais. Jak pulos na namain nga dito tibaga ni mama kanyak. Mama, kunak man lang naawanin tirahan tayo mga asawa. Kasapula ka na. Kas magitamit. Manibod din istimar kumanin tibagik. Dumot dagiti agaran kanyak. Nagabay kami gani ading mo kung namla numanagnak naman nga tawon lang. Dumawdawat ka kaditi pamalubos. Sana ka dumawdawat ti pamalubos, anak. Ipakpakamok lang. Kaya naka-schedule ti kasarmi. Di amok man lang kita. Dito lang di panangipagarop mo. Kaya nasorokan nga may sangatawan nga ang relasyon mi kay ni Ronald. Ronald? Kasadar ko? Mata. Kasadar ko. Diyan inaunang anak na kasadar mo. Balo? Balo kami ng patpada. 2 years matan si Pud Pimusay te asawa na. Siyempre, iyam amok to ken ka, kada kayo kinidayan. Mamam tumat digri kakabsat mo, putot na, ngagbalin tumat kakabsat yo. Duwamat anak na. Babae dyan o na, Lani tinagan na, ken dyan na o di, June tinagan na. Ma, tiyak kayat. Di mo kayat? I'm sorry, ma. Diyak kanunuan ti panakiasawa manin. Iti anya nga rason. Gapot agaya atak manin. Kaya di lalaki pakiasawa nyo, ipatpatig na kayo. Ipatpatig na. Anya di klase ng nga tao. Anak, ipatpatig ko isuna. Idora niya klase ng nga tao. Kung naman na mawatan, saan kayo nga mawatan, mama? Binigladak. Awan ti kasto yung plano ti biyagyo. I'm sorry. Imayat ka man noon saan. Naka-schedule ti kasalami ka ni Ronald. I'm sorry, mama. Kinunak ba nung name kat siyempre kakitisilid ko namlesak, balbali ko namlesak, nang itugutak, karagit kasapulak, karawatek. Arig na, tumalaw ako. So sa rin palindayan, ti laptop ko manong name. Ilipas mo na dyan talay ko. Kuya, apay. Apay ka nakarobot ka manin. Papanam. Agtalaw ako. Apay, kuya. Diyak kaya tikas dyan. Di plano ni mama. Sikaw manugod ka. Awan ti mga balintan ni sumanti kayat ni mama. Kalintigan na deta. O na nga. Nga nakamat pagkadkadam. Nagsagaba idin ni mama. Nga pati pupusa di papa. Nga Jack, kayat nga maurit nga agsagaba manin ni mama. Api ko mga imbaga magsagaba manin. Kasano na mabalo manin? Una saan kasano na saktan da dyan nga lalaki? Kuya, saan ka ko mga ipapan? Saan ka ko mga manghusga di pa mga tao? Anya tayo mo, baka nasingpet, tagbalin nga asawa, may kadua nga asawa ni mama. Basta, diyan istom dito. Nalpaskon, sige mo ito nga rin. Paano nga rin, kuya? Talaw akon. Binadas na kakinamakam ni mama manunaming saan kun ngayon taltalek. Diyak mat maawatan ti bagik no apeng amin nga agkad-kadak na biglaak nga ta. Uno diyak pulos ni namnama kasto ti plano ni mama. Madanagan ak manunami. Kasano no? Dahil nga lalaki nga pakiasawaan na katsaknan ng tulay ni mama. Napia kumamit no, inyam among muna ni mama. Kaniyak. Maadal ko kumamit ti kinatao na. Idada ko ni dalan manunemi tinawagak ni Lilio.
Hello, sweetheart. Nakatawag ka. Ayan mo. Adak dito balay. Ako ang artikado eh. Iso nga tinawagan ka itay. Pumayag dita. Ha? Nang itugod at sumagmanong arwatek. Agraman na gamit ko ang busina. Didakto nga grubat intong bigat nga mapanid busina. Hey! Kaya mo sawan aglip-indan? Di ba iso kayat mo? Kasarta ti kayat ko. Diyak ba nga kayat ti makilubon ka ni mama? Ha? Kaya mo sawan. Dapat importante nga baga ni mamaking ka? Ni mamang mo? Yung diyak kayat iso nagtalawak. Kasto lang rin pamaintan, sweetheart. Ha? Adam amok nga mabalintang pagtarusan. Dito apartment. Alangan ba't nagdanata dito yung balay? Lalagin na kaya, dapat pa ni mama. Kaya't nangasawan manong nemi, nag-apartment kami nga dina oras kanilirio. Wan, sadyayak nga rin nga nagtaros, at daisonan sadyay manong nemi, sinabat na. Naka-sleeveless ang naka-short. Jadi sinabat na kit naging narakop kami na lang ko ti kinabang luna. I miss you, sweetheart. I miss you too. Imbagman, ta nagtalo kan sa balayo. Imbagman ta kasi ti problema. Nagkasargaya man ni mamang mo, kiti mo matkayat. So nagtalaw ka. Ito ta, aglib-inhan. Saan ka nagsanay, kasta? Magnat ko namin ito apartment, okay? Kasanot, panagyan ta. Yan tay, agtrabaho ko man munusan, okay lang. Dito ikang agrubuhat. Dito ikang agbati. Dito ikang orayan, maniputi pisinam. Arig na agasawatan, sweetheart. Ori dada kami manon na imitirabaw ti kama kini Lirio sa lata may kat ti adda ti panunod ko seknan kini mama. Tiyak pulos may isina manon na ti panunod ko. Ori di matmata ko tinapinta sa pamagi ni Lirio. Idi ta lalailuan na, idi ta rumromansain na. Come on, sweetheart. Apa na di ka bumales? Kaskala. Natay nga nambaan. Pasensya ka, nawa na kiti mo. Ano nga di problema? Jack narod kahit nga makiasawa man ni mama. Tiyan niya nga rason. Basta, Jack man among ilawlawag, no apay. Tinasyahan, meet him to na dyan pagbaling nga asawa na. No, makapagsalita kayo nga siya at sangon-sangon. Sa mong sakan to, desisyon, no? Kaya't mo, no, saan? Ngayon oras, saan mo kayat? Saan mo mapalitan ni mamang mo? Iso nga aramidem, awate mo, nga talaga, nga damay kadua nga asawa ni mamang mo, at damay kadua nga papang mo. Come on, sweetheart. Saan mo pala sa pampananutan, oh? Nida ito, Kaya imasan na ito, kapertil ko. Kapertil mo, hindi ka ba nagsikog? Iso ka dito sa bulan? Mom, hindi pa lang ibagbagam kahit mga kasawa ta, di ba? Mapilitan ako man, agsikog ka. Kahit mo, so mapilpilit ka lang no ka? Kahit ko sa wano at darason. Do you love me, Carlo? Yes, sabi ka din na saan? Ngayon sana kompleto. Sama da sakti mo na. Gapo ka di ka data, hindi tagakuan na. Sana kung nga virgin. Iso nga nakurang, di pa nagayat mo kanya. Saan ka sigurado tirik ng kanya, di ba? I'm sorry, Lirio. Ngunit tayo ito kakikij eh. Sige. Pag gusto tirik na, pag gusto tirik na ta. Kas na ko na kon. Halaga seryoso na ka. Nagsakit ka man, nagsasarita. Masusuro kan to siguro ba't nga ayatin? Naroon na nagsikog ka. Sikog ka, sapsapulam ha? Sige,
ikadikan ka. Sa anak to nagtumtumar. Nagtumtumar ka gayam. Sunod ito jak pala kaming kahit anak. Nakasiksik siya ka tapos agad ka kumahan lumukmoy ka. Mabutoy nga. Baka di nagtun kayat na adan anak ko. Manong Nemi, dito kami nagdeed, nagka-apartment, nagkasera, kanilirio, kaslakam lagasawan. Yan, palubusan nagtibigat, papanag kag-opisina, nag-awid na kiti malam, madaanon ko isuna. Kada madagrigondawan, nga tawagan na, ipakada na, nga mapanganog shopping, mapanag grocery. Tawag-tawagan na ni mama, Manong Nemi, yung sangkong ikaskaso. Tsak pakit basahin na kiti message na. Tsak kaya tabasahin mo niya ibagbagaan na. Nidayan nga kapsat ko Manong Nemi timawag na minsan. Hello Manong. Ito na nung nga gawid ka. Tsaka mo. Pakasaan ako ng gawid. Among ka din nga ito nag-asawan da mama kandi stepfather takit panawam minto ito yung nga balay. Tapay. Laglag ibang sante nga balay da ito eh. Nag-upa tayo. Idin to ta at the balay ti stepfather ta. Dakil. At dapat katulong da. Kahit mo sawen. Magkabalay ka tumatang ka na kumanda. Anong ba yung karot ka pa? Nag-asawa ni mama. Isang pwede di asawa na. Di balay da. Kat siyempre nga siyak nga anak na. Sumurot ta. Sumurot kang tumatang kuya. Kanento no, maminsan nga aldawan ti kan laysada, papakin ni stepfather, ni mama, kunak ko ma. Umay kanto kuya, please. Di ka lamas yan kini mama, malmalda, kabutawang ka. Siya kahit kasapulan na. Napatpatig nga amang di second husband ng siyak, ngayon na unang anak na, ito munang asawa na. Ngam na alukoy nak nilirio Manong Neming imatandar. Kakaiso na may kadua nga panagkasarti mother mo, aping at ako ka mapan. Sige, mapanda ka ron. Madama idinti seremonya Manong Nemi. One. Hindi makita na ni Dayan. May susko na nga kadagiti secondary sponsor. Timakter. Imay tayan mi kanilirio. Kuya, thank you, ha? Marag sa akin lagi, di mo man yung makita na ka. Sana kanto lang makita siguro na malpas ti seremonya. Ito nung madaman ti pictorial. Mabantan to siguro. Mabantahan to, siyempre. Makiapay ka na kwada. Si kantulatan. Kita ito eh. Kung makita mo mga naggwapo ni stepfather ta. Kas lagi ang kagin naggwapo na. Isa din tayo anak na. DJ ti may isa ho. Di kasadar mo, may isa nga nurse. Isa ni June, kasadar kami mit ka ni June. Sige, urayan ta lang nga magpastiramonya. Pinilit nak Manong Neming ni Lidio ng masidagan kanakuwada, kalpasan pictorial. Gusto ko na yung Manong Nemi tiragsak ni mama, di makita na. Carlo, anak. Imatandar ka lang. Diyak makatiis, mama. Congratulations ka na kaya. Ronald, ni Carlo. Agpadbado nag-aayam nga gwapo iyo. Ha? Kablawan kayo. Congratulations. Nagalamano kami Manong Nemi kini Papa Ronald. Mas dagmat dagiti anak putot na. Ni Lani, isa nga na sinaunak. Ni June, agkasadar damit kini Dayan. Second year college naman 10. Nakapimbinas no? Duwa nga anak. Agkasadar kayo, di ba? Katawan kayo kini Lani. Kasama na naging na uni. Kasi nila mamasa magtunga nga ag-asawa na kita anak. Talibag bagamani. Ay, hangad
kaskas daw, basta mang spagarikan. Agasawan to Dalani, kin Carlo, agasawan to da John kinidayan. Nakabibintas, di ba? The girlfriend at anak ko. Ihuya maam ni Lirio. Anong tawag ko kang kasal? Ay, papa, siyempre. Papa. Lirio, the girlfriend ko. Live-in partner pa din. Hi, congratulations ka na kayo. Siguro mabaling kumatan nga wagan kayo ti papa, kay mama. Tanong kas lang, after this years, next year, dakam tumating ni Carlo tagkasaran. Manong name saang ama isin iti panagkita kinilani. Yung mapisimple kinapintas tada king kuana. Kahit ko kumakalaman ng maamakak na siya ti mangyawat ti imak ng umuna kahit baka tipayan na atap lang ngamin tilangan naman nun. The reception, manong name, matender kami, kalbasan na, nagsubli kami sa apartment, kalbasan ti, kasar na. Pagpagunyan nagayam nila, Lirio, manong name, ngam sana ka sumungsungbat. Hey, what's wrong ka? Ha? Ate bagbagan? Nakatado di istoryak kan? Dinagandang-danggan? Di ko na, agbagay da stepfather mo kini mamang mo. Sige, nagwapo ka na pintas. Ngayon, sikakin siyak na tagbagay. Saan kayang bagay kinilani? Mabay, naktakamatim ni Lani direto nga salitaan. Yung bagaklain. Di kami may ibaga na yung stepfather mo nga, nag-asawa da. Saga-asawa da kita anak da. Tsaka kahit nga mapasamak da ta Carlo, Jack ipalubos kada kayo kanila ni tag-asawa. No di kat sikakan siya tag-asawa. Dahil nagayam ti pampanunutin ni Lirio manong name kit dahil taman ti pampanunutin. Kasla saan nga may kat. Titimugin ko kasla na itapkal tilangan ni Lani. Anit adaking kuha na nga awan ito dahil ito nga babae. Nalabat presite akeng kuha na. My God. E din to tanda live-in partner ko, mainlabag di sa bali. Sa bagay, seryoso kinilirio. Makalawas, tinapalabas, manong nemi, idinangi kadengak. Lirio. Panawan tanda itong apartment. 40, dito yung may kadwa nga bulan ta, may katlo. May kadwa. Apay. Nakakasimat ni mama. Kasapulan nak. Nanilakit mo sawan. Magandang nakmat ang kanakwada. Hanya? Sana kompleto at pamilya na awanak. Abay, hindi ako ba't kabutang no? Siyempre, arig ko tinaiawa-awan nga anak. Kat mapana ko na tumipon. Tapno makompleto. At da asawa, uno ag-asawa, inakinama, duwa nga anak. Kompleto. Carlo, diyak kayat. Kami hindi mo kayat. Agkas-gas to yun. Handa mat pa nga ag-asawa, tapno naglibid na kumain. Agdan natin nakastoy, nakamalalas. Mati, di ba? Masol ini ang hapon Diyos. Agkang kanahig na nga saan na pa yung nagkasar. Nagkasartan. Diyak mo nga kaya tulumubun ka na mama. Ano naman tikabutan mo? Ano takalaglag pa? Mga agsubli sa dya. Igo na mapan sa dya. Mapang ko tumipon. Gabukin nila ni saan ka di? Kamat. Abi ko mga gabukin nila ni. Man. Gapoy din na nga babae. Nailab kang kuha na ala. Basta saan nga pakainagang ganilani. Ulitek, may sak nga anak. Kat nayawa-awanak, ang subli ako ni Sidong ti inak. Nga dan na may kadwa nga ama. Datalat tirason. Padasam ni sukat na kiniredy nga nani. Pumatayak na ko, nakit pumatayak.
Abagayam, intay ito itultuloy nga ibasa na ito pakasaritaan, ipagayam ito yung Carlo. Ngayon, hindi nga rin ituloy papagayam nga ibasa, ito pakasaritaan ni Carlo. Manong nemi kasta uri tiragsak da mama ni mama kasta mateng kinidayan idi tasumang petakon. Wan, saan ko yung bakbaka mo kwada? So nga na sorpresa da. Kasta wana manong nemi di panang arakop ni mama kanya. Thank you, iho. Maraming salamat. Kompleto tayon. Kompleto matin tiragsak ko. Agawa na ka? Ma. Welcome ka din lang dito eh. Siyempre. Talagang welcome ka dito eh, kuya. Dito ni Papa oh. Honey, si Mang Petente anak ko agyanin dito eh. Carlo, iho. Celebraran tayo nga rin dito eh. Celebrar tayo. Pero Marta yung nga mapanagdina. Saan dito latan? Mga mukhang aramid tayo na isang sangan nga putahe para ka na tayo. Welcome ka din lang dito eh, Papa? Yes, sabi ka din saan? Makumuna makumpleto. That no, adam at ted kasangok. Nung astang uminuma, kita umat na mabaling ko kaduan, no saan nga, sisyak lang. Oh, anat brad mo. Brandy, Papa. Ure sa mga ibaga nga brandy, amok. Aga mo tagpadpada ta. Di kita palikero, kaskan ka. Papa, gusto nga brandy? Oh, samon nga naskan pa ibalikas. No, anya ti kaya ti may isa ka lalaki no brandy, ti brand na, agad, mumuntakit ko sa wad. Amo ka din ni mama, nga brandy, ti brandyo. Amo na. Saan nga kasta ti brand idin ni Papa? So na, beer kan kwa na. Sa bali ti beer, amam deta. Sa bali man ti hard, di ba? No hard, hard na talaga. Chick boy ka na talaga, Papa. Uy, so ano ka chick boy? Idi deta. Hindi na asawa ko ni mamang mo, balbaliw ako. Manong nemi adu dagiti na muwak ka ni paparunan. Kahit ko kumaidi nga makita ni Lani, ang tsaka mo no apeng awan. Mabainak ba nagsaludsod? No sa dinutayan na. Oin. Ni mama dinang itulnog kanyak manong nemi ti silid ko. Dahil ito ay ti silid mo. Talagang gulore ang silid mo na ito. Dakil na ito nga balay ko. Duwa ti katulong. Mama, sino kinsilid di bangir? Right side. Ni Lani. Dito yung left side. Ni June. Di dayan nga eh. Di abay ti kwarto ni Lani. Di mati master bedroom. So tayan mo kaya ni papang mo. Aguro kayo na ni papang mo. Nakasagahan ang tinuman nyo. O hindi ka onay barbartek ha. Tsak pa ng bartek mama. Amok nagkontrol. Eh sabi ko mata makasarutam. Di may kaduwa nga ma'am. Koboy iso na. Madlaw ko nga rin eh. Ano tayo kinatao na mama? Kasi kami lang nang baga nga madlaw mo talaga nga chick boy. Ngam idi data. Ngam may drama muna kon. Sisyak lang. Sabi ko mama. Hindi ba nagsango mi manon nemi iti stepfather ko? Isasidig na tibagi na kanya kasla dati. Agbarkada kam lang. Kas tama ti pa nagriknak manon nemi. Agkasurutan kami kada kiti istorya. Iso na lang na agduma kami no may bae. Imposible nga dahil lang alirio. Iti girlfriend mo. Dito kinagwapong biho. Iso lang din na girlfriend ko, Papa. Sus. Tapos ang kupulos ng nararamid din nagigirlfriend, hindi nagbasbasa. Amoy maten. Apagraduar ko tayo school na tayo na di Papa. Kaya't nga masayang gastos kan bandog ni Mama. Iso nga, liniklikak din babae. Makapagraduar akon, iso palang tinutang ni Lirio ti biyag ko. Yung sana ka seryoso, Papa.
Ano yan? Nagkarelasyon kayo, di babae, saan ka nga seryoso? Pamawatan na ba't siguro, ba't padat ang lalaki? Ito yung nga kompleto, na totally nga ipatpatid ko. May ganun. Sa bagay, amok day tayo ho. Pinagustom laeng, tasang ka na paidam. Kasalakan nga, idi, ha? Ibagbagak, idi, hangit na. Numadlaw ko nga parang kursunada sa babae kanya. Sa aglalalo nagpagpakaasi, apagay din asahan. Kasta ka di ba pa? Sana ka napaidam yun. Isong ibagada nga doon ka no pinagsangsangit ko, no. Awan pinagsangit ko kamabahay no, dagat pinaragsak ko amin nida. Papa, mabali na nga saludsudin no, at impatay ti asawam? Impatay ti asawam? Kaway nga napan ti asawak, dati nga asawak ti saritahan tayo. Diyan kami naman no, no ni Papa, car accident. Diyan nga dating asawa yo. Ay, mabaling ka din nga change the music. Abi di wet. Nga pagsalitaan dati may panggap iti papatay ti asawa yung muna. Sa bagay maamok to na tamit ah. Okay, sana mas rin pa yung maamom sa bali. Siya kundi mangibaga. Natay iti sakit. Anak sakit. Sakit tinakan. Gaputi pa nagbababaim. Iso nga nagsaksakit tinakan na. Well, nagbaling mo dati, di ka nagbaling nga manakaw. Diyan ka mo, no, apay nga bigla latan nga nagbaling nga nager. No kaano pa nga nadakil na kita anak may nagbalinan nga nager. E diyan, insaksakit na na. Natay gapukan ka. Ay, isa nga natay gapukan niya. Natay gaputi aramid mo. Mabali na kasta. Papa, sa mo ulitin deta, iti inak. Kahit mo sawan, bigla nga nagseryoso ka. Iba't patag ko ni Mama. Bayat ipanagdanada ka ni Papa, iti si biyag. Diyak pa'y, napuutan nga nagapada. Diyak pa'y napuutan nga sinaktan ni Papa, ni Mama. Sala nagsagaba ni Mama, idinatayan ni Papa. Nag-asam ta 2 years, nga saan nga nakapag-recover. Magyaman nagta nakapag-recover. Nga nakitak man yung tiragsak na, idat na, tagasawa kayo. So nga, noon niya tinaramid mo imo ng asawam. Samo ko mga ramidan iti inak. Tano ramidan, siyak ti makalaban mo. Yagar ka, wait. Nakainom ka saan? Adon sakit tinainom mo. Saan nagpa nga nabartek, Papa? Ibagbagak lang na ito yung saksakbay ka. Ipatig ko unay ni Mama. Iso nga jak kumakayatin nga gasawa. Ngam gabot taragsak na ako, Nana. Sige. Ngam dito yung panakaamamok ka. Kano api nga natay ti asawam. Gabot aramid mo. Samo ko mga ipadpadala ita ti inak. Tano aramidom na ita. Siyak ti makalaban mo. Manong name di iti muna ngan saan nga nasunutan pay nabay nga saan nga nasunutan na panagsangumi iti stepfather ko. Liklik-lika ke. Aman makaadu kami kat sa bali naman iti pagturungan ti saritaan baka bumarat tunggal maisa. Ti bagas daw manong name iti panagyan ko ditoy numapanak iti opisina, isumat ti sa sangpet ni Lani nga nagapu iti ospital, rabigahim ti duty na, hi Lani. Ay, isumar ka na opisina? Lipas mo ti duty. Nagmalmal naman maturugan. Kanon tang mga balbaliwan ti duty? Diyak lang mo. Malado ko ti opisina. Ayun na yan, sige. Mabaling nga mahalat cellphone number mo. Tapay man.
Please. Cellphone number na kayam. Sige, dad ko keng ka. Manong name ato nagtitawag ni Lirio kanyak. Mailiw ka numanen. Medyak masahan ko kunak man. Bisyak to bisina ko na. Kas natudyo nga anak. Masapol nga. Masapak nga gawin. Iti yung palay. Manipod ti pisina. Inanala ko manong name iti cellphone number ni Lani. Kadidimit lang ang bigat. Uwen. Sana kasi mereka dagos ti pisina. Nagpambarak manong name. Sumreka tulay. After lunch. Kinasasarita kisuna. Oo. Yung bagman na mairapin mo na makisarita kanya, agdadakan to bisina. Awanan to bisina. Ano naman ti bagam? Kaya ka kuman na makasarita ti personal lang. Sama nagsabat ti dalanta. Amat maturog ka. No adak ti balay. Naka-duty ka. Ano naman ti bagam kanya? Tsak makawanan ti rig na klani eh. I love you. Hanggang katawa. Nakakatawa ka. I love you ko ng kanyak. Sinobya ka. Saan ko yung patpatag ni Lirio? Yan yung arte. Abing nga karelasyon kayo. Siguro, gabutawan sa Bali, tajak pat para hantamat pa nga di nagamam mo, isunong batak. Isunong batak. Eh, mo sa ni Lirio at nangaram kang ka? Amang patpada ka ni Papa. Amang dya kaya tikas kang ka. Likliklik at tikas ka ni Papa. Amang ka di nga natay ni Mama. Gabot arabid ni Papa. Amok, gabotin pudno na. Kasanong orod nga mainlabak tikas kang ka. Katagpadpada kay kini Papa. Hanggang mga padpada kay ni Papang mo. May mesa pa lang ti babae ti biyag ko. Nilang Lirio. Amo no siya ti may lab. Sana kung nga gayat pet sa Bali. Siksikan dulay. Sana ka mamati kang kasalawasaw kay aming nga lalaki. Pati ti amak dyan talag kang kuha nagabot sa lawasaw isuna. Kayat mo sawan, nagsublinto met lang ti kinaluko na. Nagbali lang. Gabot ti panangarim na kini mamang ko. Kahit mo sawan, agbalin tumat lang manin ang babaero. Ken sugador. Dito una ti kamamak ko. Numuulit manin ti kasti mo na. Saan langin nga raramay din ni Papang mo dito? Winarnig ako ni Papang mo. Sabay ko matasan ng nga ramay din. Carlo, kahit konti maturog. Nakakot ka, mabit lang pa eh. I love you. Tsak kaya tikaskin ka. Dan boyfriend mo, awan pa'y boyfriend ko. Apay, sa anak pa'y na in love. Saan ka may in love kanyak? Hapi nga saan ka guni asigod. Makita ka na kita matam. Nukas tang sabsabat ta, or isang tang ginuni ka. Kaslad na communication na kita matam kinimata. Di ba? No, anya ti marikrik na kasungo ti marikrik na. Please. Nasa diyo pa ilang ti sa amin tikrik na. E di pupusay di pa, Mama. Duwang atawan pa ilang. Masasya na kiti kang kuwana. Kadya kaya na mamadasak. Tinagpasaran ni Mama. Sika lang tayo kawanin ti sa Bali. Kasano ni Lirio? Sa mga problema ni Lirio, no talagang ipatpatig na kinagpimpinatag da. Awant marami na. Sige nga na dan. Organ. Baliwan na tutag salita. Basta laglagi, Pem. I love you. Manong nemi adong nagidi gundaway
nga kumit kita akiti napintas nga nananayan pa nagsalita mi kinilani. Saan kami nagsabat ti oras mi? Ngem, iti namin sa nagundaw ay manunay mi dya kamuno apay. Kapat na Sabado, awon ti pisina, day off namat manunay mi. Saan na simrek? Saan nagmada simrek? Yan. Huwain manunay mi. Dolayang di kita katulong mi, ida salud-sudot no sa dinot ayan, di kita kabalay. Ay sir, awan damam kini sir, gramang kadaan, dayan kini June. Napananda. At di matandaran da nga party. Nila ni ape nga sa nga simurot, madi ka no bagbagina. Tay laeng. Baka dududwa ka ito lang madamdama sir. Tapay. Dapat itong darami nga party dito karuba. Karito ka doon katulong. La sir, tiyan sayo kini Ma'am Lani. Sabi ko naman tikastan, madmadlaw ko mankit. Naidlap titong galmay sa kada kayo. Pagkunam, istoryahan ni Ma'am Lani kanyak no ko ha. Alat kong kunana. Di na ka numaawatan tirik nana. Di ka ado ka nung lalaki, di kararim king kuhana. No ape ka nung sika. Kat sika ape nga klase ti lalaki, saan na kumakayat. No ape ka nung akayat na ka. Chismosa ka ba't kung kakatulungan niya? Ay, saan nga chismis dito, sir? Agpebeso. Sa aming napupuutan, manunay nga dududwa kami kinilan. Kaya madati kwarto na. Budno nga ta, madbad di bagbagina. Sinipsiputak, ay di kuhan. Rimuan ito silad na. Napanitiban nyo. Mabanagdigos. Sinurot ko manunay mi. Saan na kumangirikirikip, itrang-trangka, tinutugid daw tipsiyan. Ngamintrangka na. Inur-uro kong rimuar, manong nemi, di rumuaren, diretso ni tisaled na, nag-alisto ako at manong nemi, simbrek. Nga siya kong tinangiragap nga nangilak, itirikap, tiri daw na, awonok silid na. Kalo! Lani, apa ka simbrek ka tisaled ko? Rumar ka. Rumar ka. No, I love you. Agikisak, awan ti makangeg. Ha? Awan ti kong balita, graman nang dito katulong. Nakikoperar na. At kanya, takit mo sa akin. Rape na. No, pa-rape ka. Ngayon, saan ka pa-rape? Saan nga rape? Amok yung ba't patiknat? Sinap ko na ka. Imbaga ni Inday. Inistoryam ka no. No ape ka nung nakaadong lalaki kararim kang kano ape nga no siyak tin nakainlabam siyak pa klase ti lalaki dikliklikam. Sanga po na saman. Manong nemi narakop ko. Kastaon iti gulagol na pinadas na pwede nagikis nga mahon tinakang kang kuana. Ilipid daw na taging nagikis manong nemi ina malakon digiti lips na. Nekat matenti rub na manong nemi. Ididamo ang gulgulagol pa ilayang bayat nga agkak na bibig na hindi kuhan amuna na balsen di agak kumanong nemi. Lani. Carlo, no, di kayat. Di mo kayat. Di kayat magkiasawa ti kasken ka. Sana ka playboy, sana ka kaskidi amang awan ti sineryos nga babae no sana siksika. No kaya't mo next year kasarta. At kasarta next year. Kasano ni Lirio sa mga problema ni Lirio? Alis tulaing. Nga dispatchak. Awan ti maaramid na gabatasan ko hapod nung alab. Apeng nga rin nga nagkakanaig kayo. So kaya't na. Ngayon ko mata nagsikog akit. Mabalin siguro ng kasar ko. Ngayon magkon-control. Di na kayat tagsikog. Carlo, kasano ko mga makapaglibakak? Ipatpatek ka. And I love you more. Lani yun.
Manong nemi saan nga nakabagkadkad pa ni Lani ka bata talagang ipatpatig na kinagpimpinatag kan. Voluntaryon manong nemi indasar na ti amin namin na. Ti kinapintas na, ti pamagina, kinalinis, kinabanglo na, kinaimas na. Kadadadan manong naming kadeng ko nga talagang isut ayatek itagnanayon, idi mapaneknekak nga virgin isuna nga tanagikuhak man. Lani. I love you more. Amom ka di nga sa nga virgin ni Lirio nga tanagikuhak. Dede ba pwede may sa nga rason no api nga sana ka nagbaling nga seryoso kayong kuha na. Ngayon sika talaga tinikari para kanya ko. Kaya naulit pa na minsan na minduwa manong nemi dahil nga panagkanhaig. Wen, ngayon di makasdahawak manong nemi. Kalpasan di nga rabi dikliklikan na. Hindi may corner ko. Pilik-likan na katatan relasyon ta. Diyan kahit na maulit pa ready. Talaga hanjak kayat tiyag seryoso kayo ka. Anya? Nga may patpatignak. Mabaling nga malipatan ka to. Diyak kayat di makiasawa kayo ka. Nalawag ka rin. Saan nagkakaskin yung papang mo? Basta. Liklikan ka. Gabot na dyan kayat ka maulit, daddy. Aksidente lang, daddy. Awan din nagbaling ka relasyon ta. Manong nemi makabulan kalpasan daddy na pasamak ka na kami. Madlaw ko ken ni mama. Adamat problema na. Hello, mama? Mama? Pagpagod niyo anak iho. Ada, naunag sa pampanunutin niyo. Hawa na ako na nyaman na ito eh. Naliday kayo. Pag ko naman naliday ka tumisisamak. Ken, nabayagan nga Jack nakita ni Papa Ronald. Gaputi trabaho na so nga madadla daw nga gawid. Nagulolbot kay mama. Iho, di mo pa kadanagan no nyaman ti problema mo kini Ronald. Problema mo laing. Kahit nasawan at problema yo. Saan kayo naragsak, mama? May gidya tilangayo ita, ididamo kayo dito eh. Mano lang nga bulan, sipod nagkasar kayo? Naglima ng bulan. Nakaragsak kayo di ba? Ita saanin? Apay? Mama, dahil ito kapot-buteng ko idi. Awan ti kasto nga langayo idi at si bibiyag peleng di papa. Sa kila nagsagaba idi tanatayin ni Suna. Ita si bibiyag di may gadong asawa yung sagaba kayo. Saan na nga tinumpal ti kanina kanya? Sino? Ni Ronald. Malaksid kanya at dapat sa bali ng babae nga dagdagasan na. Yeah. Kaya nasurutan naman yung ti kasino. Imbes ko mga siyaktikan na ti kwarta ng samit. Hindi ka naman kong komisyon na isugal na, ibabahay na. Dawatan na pa yun. Shit. Urayak ti asawam kada krinisot kami. Anak, pang-asim. Ang mga nonyar papasama ka na kayo. At napang taking kuha na mama. Winarinig nga kisunahin baga kingkuha ng saan na kayo nga saktan. Saan na kayo ipada ka di asawa na. Tano aramidan na ita. Siyak di mang papatay kingkuha na. At daham ti kasi tanga sitwasyon manong name di sumangpet ni Ronald manong name. What? Nabartag pa eh. Manong name eh. Nagkapuam. Hey!
sino ka mang saludsud ka rin no nagapuak? Nagapuak iti babaim? Hey! Ano ko manibibang mo? Carlo, anak. Siya kundi makamukin ni papa mo. Dakam turong bangagsalita, mama. Hey, what's wrong? Ano mo mas masamak? Tarantado ka. Imbagag kang kayo din sa mong saktak-sakang tinak. Nga apay yung naramid mo. Libog ka, anak, tibukod ko nga balay. Loko! Dinarupnak manong naimigit nagdinanugan kami sa stepfather ko. Yung kabuta nakainom, ad-adang isot na saktan manong naganawa siyempre, damamakas tamat ng kinilani. Sa mga saktan ni papang ko! Kuna na, di papang mo ang babaero! Sokador! Torntado ka, pumanong kayo dito ng balay ko! Teritoryo ko dito loko! Si kawalat ang ramin kayo natikasay! Pumanong ka! Pabagayam, sa tinungat at ipagtungpalan dito yung pakasalitaan ni Carlo. Hindi amuin, pabagayam sa tinungat pagtungpalan dito yung pakasalitaan ni Carlo. Manong nemi timal talawak ididaydi nga rabi. Wine. Nang alakadagos ka na gitarwat at kanda mo pa yung gamit ko. Gada ako ni Tikotsek manong nemi at ni Dayan. Kuya. Dayan. Nagbati ka. Sa mong babayan ni mama. Nang naruna ka nagsagsagawa manin. Kuya, kasapo lang ka dito eh. Saan mabaling din na kami idiksyoman ka na ta. Baka no damay sa matay ka na kami. Basta nagbati ka, ha? Pagbagam ni mama, iluliwan ni mama, nagrunat ka sito'y panagsagapa na. Kuya, dahil yun, tikunaking ko na idi. Ita, makuna ka din nga saan nga nagbidot, pinakiasawa namanin. Sige, inakon, baka no, may dito na tagsyuman ka na tagat. Baka mapapatay ko pa yun. Tinawagag ni Lirio manumnemi si Mongbat. Ayan mo. Dahil iti balay. Wala naman yung problema mo la. Sana ka lang masapul loko na da problema mo. Kung nagtupay. Mabalin tumalita? Mabalin adam ni papa. Dangar dito hotel. Siya? Peso? Sa pagsaritaan tanong ka sa nung, sublit at apartment. Mag-live-in naman eh. Mabalin? Yes. Nag-check-in kami kanilerio ti hotel manon nemi ket oren at araramidan na kerkarinon na klalailuan na yung lasang ko mahal at imod ko. Yan ang serbi na nga datang nga nag-check-in dito eh. Mamatay ano takas ito nga da problema. Sa kalumay ka niya, da problema. Yung tumigat, manggita akton ti apartment na pagyanantang. Tapos live-in tamanin. Bari nagsiko ako, tapos kasarnak ton. Hanak to nagtumtumar. Maturog ta karatin. Saan na namin din? I miss you. Agor ka ring trick ng imposible. Manong nemi sana pulos nga may kat iti panunod ko. Tikas diya nga langan ni mama. Baka dadaman ng nagsagaba, tikas diya nga pasamak kada kami ti stepfather ko. Nataramindak. Ngimbasol mat lang ni mama ti amin. So takimbasol. Lapin kami nakiasawa. Uy, Alirio. Paparan nga di maring tarik na. Ikatampay lang. Uy, makasimpay lang di problema. Dito pala problema. Ti solbaren ta. Ha? Oh, loko ka. Parang nakama. Loko to.
Kasi di nga ron tinapasamak, balbaliw nga nagyang kami iti apartment kinilirio. Dito yung agrubat, mapanagtrabaho, agawid, kalpasan ti opisina. Tawag-tawagan lang ni mama, manong naming diyak unay kaskaso. Di dayan, di kang runa ng magtaw-taw kanyan. Kuya, kang kanayon nga, masapang agawid ni Papa Ronald. Siyempre, nagkari ka no gani mama, nga saan nang ulitan ti kasjay. So ang gawid ka tuyin, nagbalbaliwan ni Papa Ronald. Pakitang tao lang deta. Kahit nala siguro nga saan nga masaktan kan saan agsagabang nagsangit ni mama. Uno saan kat di na siguro kayat ni patungpal ko ti panggib ko mang papatay ken ko na. Tamo, nagtultulo ti panagsagaban ni mama. Hantingek. Alis to lang nga sa pula kasuna. Di mapanak ka na di kasino, madamat kasino na katapaltugan nga din na oras. Basta, iso nga ron nga din na nararami din. Agawit kang kuya. Tsaka ita agawit. Kasan nga ron nga maornos na di amin. Basta, nagsinada, siguro, agditipon nga talo ka da mama. Manong nemi, anda kito bisina iti may nga malam, naka-silent manong nemi ti cellphone ko nga makikitak, bye. Ato tumutawag. Ni Lani. Hey, masapol dito yung anak ti babaero nga stepfather ko. Sinong batak manong nemi? Hello, Lani. Hello, Carlo. Nanda masapol mo? Siyempre, handa masapol ko. Iso nga si mawag akin ka. Ito na pa nagawid mo ito eh. Di ako nagawid. Tawagan na ka ni Dayan. Ibagbaga na nga lasing pete ni Papa. Naragsak man ni mamang mo. Ngimsa mo ka na opat yan. Agin sisingpet lang ta, ma'am. Hanya mo, nasa pa lang agawid. Ngim, sapsapain namat timang dagas kada chicks na. Adamat aldaw ti kasino. Daking ganusang ka mamati. Ngam dati trumbang nga patyam. Nireta. Masikukak. Masikukak. Wen, agdo ng bulan. Sikapay lang kan siyak ti makamo. O, anti sa bali. Ngam karbengak lang ti mangipakamo ken ka. Tada karbengam nga mga mo. Nga nasikukad na. Ngam di na kayo tasawan. Nga pakasaran na. Gabot adya kaya ti makiasawa ti kasken ka. Sana kakas iti amam ko nakmanen. Oray pa. Impakamok lang ken ka. Takarbengam dayta nga mga mo. Kalpasan ng pakamukon, takabagdesisyon na kon. Paragrek ko. Natakunam! Paragrek ko. Yan tangan siya kalan kan siya, timakamukin na po Diyos. Tadya kayat tagarak kabalasang. Jakayat, may galot, didikaskin ka. Sa mga raramitan dita, agbutang ka na po Diyos, Lani. Sa mga ragragan dita. Sige, Carlo, dadala din bagagin, pakamok laking ka. Kalbasan na kita, ramay doon namin. Hey, hello. Sa mukhang kansilan, tawag ko. Hello, Lani. Manong Nemi, kinansal lang, tinawagak, unattended. Inulit-ulit ko madilat. Sino tatawagak? Hey, tagagurgurak ng stepfather ko, Manong Nemi, tinawagak. Si Mungbat, hey, hello, ano pasapol mo? Papa. Gamanak nawagan ng ti Papa. Di ka ka numamati ka na singpeta kon.
Amo may huwag di napasama ka pa nagkabil takit. Kasla, isut nakalulawagan di panon ko. Kaya di kaya't nga mapasama ka maulit. Kaya matay ta asawa ka bukanyag. Kaya baka na mapapatay na kang peso. Iso nga, apay naramid ko hindi dagsing pa. Tapi jakit din nga tuloy. Nasihat na maramid mo talaga dagsing singpet. Nga mata problema pa. Problema. Kasarita yun ni lani nga nakyo. Kada dadagas nga ramidan na itisikog na. Halya! Masikog dyan ako! Huwanin pa ka muna lang kanya kitay. Ada kami napasamak mo yung edi, papa, aksidente. Kat paragrig na kano. Iso nga, ati pain nyo, papa, pangaasiyo. Sige karat, takasarita kiso na. Manong nemi tinawagak ni papakalpasan ti 2 nga oras. Paba nakasarita yon? Hawa di ho. Gawan ti pagdanagan. Di naman may turot ka tagbaling ang kriminal ti buod ng anak. Ha? Binotbutang naklang aron. Bali siguro, may bagan na kasi at makapag-desisyon ka. Papa, nagawid akon. Ikasar ko ni Lani. Ikasar ni Lirio. Siya di makamo, papa. Awan di maarami din Lirio. Ay, kahit mo sawan, napasamak mo tlaeng at sa kayo, kasi anak ko, hinawa na ka nag-asawa. Naisuan talaga tinaikari, papa. Ipatpatig ko ni Lani, kada mo kong ipatpatig na man. Manong nemi, idirobot kundi kiti arwatek. Papa namanin. Lirio. Hey, what's wrong? Panawan na ito ng apartment. Manen! Okay. Ito umapunak manen. Agawid ka manen. And I'm sorry. Agsinatan. Carlo, ang gagangawad ka sta. Anak gagangawad. Siguro talaga nga sanga si katinekari para kanya. Hindi pa lang kahit kung sikog ka, di ba? Dandanin. Idin to ta. Andan na si Kugak, narumbeng yung kasar ko. Sino? Nilani. Kahit mo asawan. Diyak ka din na istorya kang kay di. Nga ada aksidente nga napasama ka na kami di may isang harabi. Hayop ka. Karayop ka. Sige. Tong paenak. Alapay. Nayon ang pay. Pamin upatin pati mang tupakan niya. And I'm sorry, Lirio. Basta kasilatan ka story taramidem. Sa naklasin gan, sa kalumay kanyak na problema, minto masulbanan ito problema, panawan na. I'm sorry. Ayatan ka, Carlo. No, ayatan nak ng peso. Abi hindi mo kayat aganak. Abi nga di mo kayat agsikog. Abay nga tumtumar ka. Tilaing bagim tinapatig, Lirio. Di mo kaya taganak ka, glukmag ka ako na, mabuteng ka. Adanas kayan ka na pagrabang nga kasungsong bata kinilani kan talagang isot ipatpatig ko, at pimpinatig kami. Sorry. Papatayak na dyan alani. Saan ko kumanang pangyapay di dakas? Awatay mo, di kinapod. Carlo, kasano nga rin na masapol ka? Sige, Castellar na, nagkasar kayo ang magkamalalata. Nagkakatawa. Basta, tuloy ang relasyon natin. Uray kasawa kay Kanilani. Diyak kaya tagbalin na ka as it is stepfather ko. Diyak kaya tagbalin nga mabayero. Nilayang-layan iti patpatig ko. Isuntulayan nga awanin ti pakirelasyon at pahingan ng babae. Uray di kagagag pakpakaasi jak tup-tup-tupan nida. Carlo. Agbalinak lang paset. Tibiyak mo, tinapalapas. Baliwo mo ti lifestyle mo. Uray mo ti lalaki nga talaga mailap kang ka, kan talaga pakipatpaday mo. Ken, halika gumo mo tagbaling nga ina.
Tapnumadang kan tumatan ti pamilya. Sorry, Lirio. Yung magyaman akmet. Kada kitiragsak ng pahay mo. Subalit lang. Pinaragsak na, pinaragsak kamet. Manong na di sumangpet akong dito balay kas taon itiragsak ni mama nga nangarakop kanya. Ti anak ko, wag sublimanen, kat saan tun nga pumanaw? Saan man mama, pumanaw ak tumanen. Ah! Siyempre sumina kam to kinilani. Yeah? At ang tubukod ni nga balay. Hindi sumina kam to. Naragsakan mo ni Dayan, manon nemi. Jadi, nagsalita kami kini Papa, narakop kami. Damo mit agin narakop. Papa, sabi ko matituloy yung singpatyo. Ada pagpatinggan di amin niyo. Naumakon ka na kita. Nauma kayo nga magpasakit di may sa babae. Amang paragsak mat iti sa bali. Saan niyo? So deje nila ni Iha, nagbaling nga asawam dito yan sa Batimon. Yung saan nga si mabat manong nemi siya di manon kang kuwana. Hi, sweetheart. Sweetheart tarupak. No Jack, imbaga nga paragreg ko. Awang kumapay tire. Action mo. Sikaw. Tapat siyem ko mga regreg. Bunga tayo na yata. Yung kasano ni Lirio, wanin. Nagsina kami. Kakasi mat ni Lirio. Saan nga kakasi? Gabot na muna mapasamak ti amin. I love you. Naginarakop kami manong nemi, biglak ng sinakroy. Ha? Apa yung sinakroy na? Masapol na tati baby ta. Malagsibog ta. Saan nga nakapagked-ked manong nemi? No kasano ti irot, ti arakop ti tunggalmay sa kada kami ididamo. Mas pay idi irot, ken bara manong nemi di kiti arakop kinagkek mo. Talaga nga nagsinabat ti ayat ken ayat. Ngawang pulos pa nagduwa-duwa ken pa nagalumiin. Kompleto manong nemi ngawang pulos kurang na. 100% ti ayat na mariknak, kastamat iri mariknak ken paay nila ni kaniya. Tapno mabukel kan masibukan ti may nga bunga ti kompleto kan perpekto nga ayat man. Iti sumunong tawen manon nemi naka-schedule ti kalay sami kaniya Lani. Sampai unang nga madlaw ti tiyan na manon nemi. Ti karkarigatan na. Ilimang pailain. Agang nga, dimtengan dahi tang aldaw, manon nemi pa nagkalay sa amin. Nakaragragsak kami, syempre. Naragsak da papa ni mama, naragsak met da Dayan ni June, naragsak da kiti. Kagayami, kanamumi kabagyan mi. Kabutan muda nga talaga, nga naragsak kami. A perfect couples ko nada, manon nemi. Tagbagay kam kanunay. Kinapinta sa unay, dagiti naganak kada kami agasawa da. Ti ama ken inak, agasawa, isuna ken siyak, ay nauna, nga anak da. Baka kasanto ko ano mat da June kini Dayan. Ngam saan nga napasamak mano. Saan siguro nga naikari. Anong name si Mina kami matlangag paiso ti pagtaingan kani Lani? Hindi makaornungak, timpatakder ko nga balay mi abukod. Iti agdama, manong nemi, duwan, dagiti bunga, tenayat mi kinilani. Naragsak kami, gabuta, manipod, idi nagdan na kami, aging nga susuratek ti pakasalitaan mi. At dagiti dumteng nga problema, sa mi ipabigat, gagangay lang nga problema. Gabuta, nagbalinak mat nga napudno iti asawak manong nemi. Jak pulos panggip nga saktan. Kas tamat isuna kanyak. Tamok ti resulta manong nemi. Na ti lalaki ket magayat uno makirelasyon ti sa bali masaktan di asawa. Vice versa. No anya di saan nga kayat ti asawa sang karamidan. No anyat magusgustuhan ito sa taramidan. Kas tamat ken kuana. Give and take ako nada.
Nagraduaran manunemi da June kinidayan, adan trabaho da, adan nag-boyfriend ni Dayan, adamatan girlfriend ni June, nga isaan mo't lang isuda. Ngayon di mila mo, baka no, sinan to digiti boyfriend ka na girlfriend, dahil isudan no matlain. Noon yan, tuman di may kadeng manunemi, nga po Diyos, ti makamon, ti iso aking plano, ti biyag ti tunggal may sana tayo. Yung tultuloy yan, ni Papa, ti stepfather ko, manunemi ti panagsingpet na, panagsingpet na. Numani na data kini mama dito palay, nga mga ayawan kada kiti apu ko da kada kami. Daytoy manong name ti pagabuklan, ti pagkasarita, kadagyaman naglaunay, ti anus mo ka ng urnos, kalpasan nga pinadas ko at ngented kang kadit Italiana. At sabi ko man, damat na ay batik nga andal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak na di mga more power to your program and God bless. Ti may batik ka sa ho, naipat-patig mo talaga tay asawam sa mo asaktan. Saan tayo asaktan? Dagiti babae. Vice versa, dagiti babae, saan tayo masaktan mo? Dagiti lalaki. Agbalintay kong mga napudno. Saan tayo mo na perfecto nga kumpulos, nga magbalintay kong mga napudno itong kalmaysa. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Carlo.